Asin, tayo mo, damon man. Sige ka na ka. Lea, sige ka na ka. I love you. Bagi ka na kan. Jeremy kini ano na ni Jeremy kini Ada. Lagi ka na ko. Please, sorda. Jeremy nga salamat sa tayo. Harap sa tayo. Ano ba? Happy birthday. Mame, ihibasa ka. Bravo, partikeros. Dangan nyo dati ang comment. Kunati ako secretary treasurer. Bravo, Trayos Bartikeros. Sobratan naman. Ito sa Marunaw. Ni ko pa na Ferdinand Reyes. Roger Julius Pascual. Samuel Palumanes. Tunanong to. Ang ambong. Ang pangasyong yan kanon eh. Challenge na kayo ni Gobernador. Nakagasgasot ni Gobernador. Taysot na kauna ka dito. Marong studio ako iti The Idols can super happy. Nakaragdag kami iti dito inangay ni Aloha Shell Paskon gagayan kami ako sa titi The Idols kata termik apal di kita dat Singapore damin damner be kada Mary Santiago kaya ada ni your oray dati para kinikin tayo dati pagsalaan na kasi siwit oray jani isaganan dati kamera tatarwar tapag kinikin tayo dati from Lugnak Bintar Ilocos Norte Madam Irene to nakadrana isaganan dati kamera tatarwar dati hanap wag na deta no pagdaniwag hanap mo tagdari ang kinik-kindi lang dyan muna deta request ni Gobernador Madam Irene may kakanaw kabilaaw patgamti awis na kita nung makitang mabali ni Jayon okay okay ka rin doon Hindi na lang, ganda yung labas. Ay,